Sa atin namang good news, civilian na volunteer sa Urbis Tondo nagpakita ng katapatan sa pagbabalik ng nawalang pera. Para sa detalye, alamin kay Idol Ruru Hugotero. Isang kahangahangang halimbawa ng katapatan ang ipinamalas ng isang miyembro ng Civilian Volunteer Organization, CVO, sa Barangay Galarin, Urbis Tondo, Pangasinan. Kinilalang lalaki na si Franco Quitalag matapos niyang isauli ang isang pouch na naglalaman ng halagang 14,950 pesos na kanyang napulot sa harap ng isang supermarket sa lugar. Hindi nag-atubili si Idol Franco na dalhin sa mga otoridad ang pouch upang maibalik sa tunay na may-ari. Sa tulong ng kapulisan ng Urbis Tondo, agad na na-turn over ang naturang halaga sa nagmamay-ari nito. Lubos ang pasasalamat ng pamilya sa ipinamalas na katapatan ni Idol Franco at sa maagap na aksyon ng mga pulis. Tunay ngang isang idol at good Samaritan si Franco na nagsisilbing inspirasyon sa publiko na patuloy pa ring umiiral ang katapatan at malasakit sa kapwa. Iyan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.